po ang ating ABC. Good morning, ito lang po sa Diskartengmanoy. Ito ba po po paano gawa ng napaka-healthy na juice. Ito ba ang tawag na ABC juice. Bakit ito klase? Tara na mga ka-diskarte. I want to see you, dear, in color, sparkling light, in spite of apathy, you'll be fine. I broke your melody. It's time to disappear. In spite of everything, I'll be here. You and I will always be alive. You and I forever. Yan na po, natapos ko na balatan. So dahil nawala tayong user, so i-diskartehan natin kung paano tayo juice. Papakita ko sa inyo kung paano po ABC juice, i-diskartehan natin kahit walang user. Kaya gagamit ako ng gagara. O i-grate natin yung prutas, saka natin isala. So ito na nga, nabalatan ko na siya. Ito yung beetroot. So sinabing ABC juice, apple, beetroot, at carrots. Yan, napaka-healthy po niya. So, igagarin natin siya. Have heart for me, my dear, and I'll be fine. I broke your melody. It's time for me to leave. In spite of everyone, I'll be near. You and I will always be alive. You and I forever. You and I will stand against the night, and will hold your heart.
So ayan guys, tapos na. Tapos ko na siya magagad. Ito na ako. Ito yung carrot, apple at saka beetroot. So ayan. Kung nakikita nyo. So next na gagawin natin ay gusto natin gagawin ay nakatasin natin. So gamit ako ng drainer. Wala akong gatas kaya tatapin ako ng plastic. Isigay natin. Ganyan. So guys, kapula to parang dugo. So yung iba sigay nyo, pag wala kayong juicer, tiyaga lang, kakagawa kayo ng juice. Bigay nyo lang siya, mag 1 piece kayo. Tatapusin ko lang, papakita ko sa ito. Tapos na. So ayan, tapos na ako magsiga. Ito na nga yung result niya. Parang dugo guys, pero hindi siya dugo Okay. ABC juice. ABC juice, apple, carrots, at saka beetroot. Naghalo-halo siya. So sasalain natin para walang sakot. Ayan. Ito na nga po yung ABC juice. Napaka-healthy. Napakaganda nito sa katawan. So, ilalagay natin siya sa baso. Tapos yung sapal niya, huwag natin tatapon. Yung sapal. Pero kung gagamit kayo juicer, mas marami isang makukuha niyo. Ito kasi tiniga ko lang. So, ito na nga. Sasalin ko sa baso. Ayan. Alam nyo, dugo. Hindi siya dugo. Yan po ang ABC juice. Hindi malaki yung baso ko. Kaya. So, ayan na nga po ang aking finished product. Ang aking ABC juice. Ayan. ABC juice. Ang apple, beetroot, at carrots. Ayan. Napaka-tamis niya guys. See you, dear. In color, sparkling Tamis. light. Ito na po yung ABC juice na napaka-healthy. So ayan, ang tamis nga lang kasi isang apple lang nilagay ko dapat. Dalawang apple, isang beetroot, saka dalawang carrot. Ganun lang. So ayan. Let's drink the healthy juice, the ABC juice. Melody. It's time to Maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo at may natutunan kayo. So, sa mga hindi pa po naka-subscribe yan. So pakipindot lang po ang all notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko sa mga bagong videos na parating. So maraming po salamat sa inyo lahat. Ingat po tayo lahat. Thank you. Bye-bye. Bye. forever. You and I will stand against the night, and I will hold your heart. I want to put myself into a fading light. Have heart for
your